Ganitong mga shots ang makikita mo sa video na ito. Tawagin natin siyang Mafia Walk. Paano nga ba ito gawin? Yan ang ituturo ko sa inyo in this video. This content was filmed during a wedding covered by Joel Villavicencio Photography. Okay, ganito may pagagawa ako sa inyo. Since tama-tama, maganda yung pagkakapos nyo, madami. Sir, forward ka hanggang dito. Ikaw din, sir. Sir, ikaw po hanggang dito. Then kayo pong tatlo, isang hilera po dyan sa pwestong nakaganyan. Okay, goods yan. Hold lang, check ko lang po yung pwesto nyo ha. First, as you can see, inaayos ko yung pwesto nilang lahat. Siyempre, si groom yung dapat na nasa gitna. And ang position is napapaligiran siya ng kanyang mga groomsmen. At ang ipagagawa ko sa kanila is maglalakad lang. Hindi siya basta simpleng lakad lang. Kailangan may forma at may angas. Kasi this is for power intro. At tinatawag ko itong Mafia Walk. Kasi kapag napanood mo ito, mukha talaga silang mafia sa screen. If mag-shoot ka nga pala ng wedding, make sure na alam mo yung peg na ginagawa mo. Kung power intro ba siya o pang story. Marami kasi iba't ibang klase ng shots and ayoko kayong malito. Mararamdaman nyo naman kasi yan kapag nag-shoot ka kung yung sinushoot mo ba pang power yung dating o pang story lang. And dito sa sinushoot ko, obvious naman power intro siya. Gawin natin. Double check lang muna ako kung okay yung pwesto nyo ha. And bago natin simulan, ang ginagamit ko nga palang lens dito ngayon ay 85mm 1.4. Kung di ka pa sanay gumamit ng 85mm using gimbal, medyo mahihirapan ka talaga dito. And kahit ako, until now, may part na nahihirapan ako. Pero kung gagawin nyo naman to, hindi naman kailangang 85. Pwede ka naman gumamit lalo na 50 o kaya 35. Pwede yon. Nasa sayo kung anong lens ba yung kinasanayan mo at maganda para sayo. Mataas yung camera ko, check nyo mabuti. Kita nyo naman, di ba? So, kapag kita nyo yung camera ko, ibig sabihin kita nyo rin kayo. Sir, yung nasa likod, pasok labas. Yan. Okay, para makita mo yung camera at kita ka rin niya. Okay, so ganito ang gagawin natin. Lalakad tayo, mabilis. Pag sinabi mabilis, as in talagang ganito kabilis. Parang gagawin natin, parang mafia walk, seryoso lahat. Pero, yung dalawang nasa unahan, sila yung may movement. Habang naglalakad, magpapalit kayo ng pwesto. Gawin natin yung pwesto, hindi yung pagpalit, hindi yung mauuna ka bago siya pumunta, sabay kayo. So usap kayo sino yung mauuna, sino yung nasa huli para hindi magkatapakan. So para ma-practice natin, para hindi sayang, practicein lang muna natin, kayo lang muna ng dalawa. Lakad na mabilis, then switch. Practice tayo. 1, 2, 3, go, lakad. Switch, go. Yun, medyo na late ka. So gawin natin, ibig sabihin, mas bilisan mo siya, mas bilisan mo yung lakad mo. Okay. Balik kayo sa pwesto para sanay na agad kayo. So bilisan mo kaagad para siya makapasok agad sa likuran mo. Okay, since alam ko kaya niyo na, hindi na natin ipapractice. Tuloy tayo ha. Then groom, tingin ka lang sa camera ko. Okay, sasali ko lang ang autofocus shift sensitivity. Nabanggit ko dito yung autofocus subject shift sensitivity. May shortcut akong ginawa sa camera ko para mas mabilis ko siyang maselect. Para sa mga hindi nakakaalam, don't worry, i-explain ko yan maya-maya lang. Pero for now, simulan muna natin yung shoot. Okay, 1, 2, 3, go. Mabilis walk, go. And then palit. And cut. Okay, goods po yun. Another take, pangalawa po, ulitin natin. Pero ang ganda ng pagkakagawa nyo. Ngayon ipakita natin ang mas malapit yung shots. Ganito mo siya makikita sa SDE. Ganun lang siya kabilis. And for safety, ginawan ko siya ng take 2. Sometimes yung take 2 ko, ginagawa kong mas malapit yung shots. Ngayon, habang nagsushoot ako, i-explain ko na sa inyo kung ano yung autofocus subject shift sensitivity. And I think meron din ito sa mga camera nyo. Ganito ang itsura niya sa screen. Meron itong 5 level, mula level 1 hanggang level 5. Kapag mas mababa ang number na pinili mo, mas pipilitin ng camera na manatili sa subject na tinatrack nito. Kapag mas mataas naman ang number gaya ng number 5, mas madali itong lilipat sa subject na papasok sa frame. Halimbawa, yung shots ko na nakafocus ang camera ko kay groom, tapos may 2 groomsmen na tatawid sa harapan niya, kung nakaset ako sa 1, mananatili ang focus ko kay groom at hindi agad lilipat dun sa groomsmen na tumawid. Pero kung nakaset up ka ng 5, mas malaki ang tsansa na lumipat agad ang focus habang tumatawid sila sa frame. Pero hindi yan absolute ha. Hindi ibig sabihin na nakaset ka sa 1 is hindi nalilipat ang focus mo sa iba pang subject. Kasi lilipat pa rin yung focus mo kung medyo matagal na nakababad yung haharang dun sa pinakang subject mo. And mamaya along the way habang nagsushoot tayo, ipapakita ko sa inyo yung mga senaryo at kung paano natin yan susolusyonan. Tigil po tayo dyan. Itutuloy ko lang po yung lakad. Sir, dun ka nakatingin. Kung wari nandun pa rin yung camera. Ituloy natin yung lakad
Mabilis ha. Bali sir, banda dito ka ng konti. Maintain position. Pag medyo nauna ka, matatakluban mo si groom sa camera. Pag medyo nahuli ka naman, matatakluban mo si groom sa camera. So, maintain position at mabilis yung lakad ha. Ready tayo. 1, 2, 3, and go! Groom, tingin sa camera. Hindi tumingin sa camera. Yon, and cut. Okay, goods yun. Since may madadaanan pa tayo, ituloy na natin. Hindi na tayo muna atras. Okay, kukunan ko lang yung kamay ni groom habang naglalakad. Okay, 1, 2, 3, and go. And cut. Okay, tigil tayo dyan. Since may madadaanan pa tayo, tuloy natin ang lakad. Hold on po ha. Okay, 1, 2, 3, and go. And cut. Okay. And then, sir, last take ako. Balik po ulit tayo doon. Kumusta pa naman? Di pa naman napapagod, no? Kaya pa. Okay. Sige. Yung mga kinukunan ko ngayon is mga details na lang kasi yung mga shots na ginawa ko kanina, mabilis lang naman talaga ipapakita yon. And itong mga details na to, pang support lang siya dun sa pinaka main shots ko. Oo. Hindi na kayo magsiswitch. Okay na, nakunan ko na yung switch nyo 2 beses. Good sa po yan. Kukunan ko lang yung mga paa nyo habang naglalakad. So, sir, atras kayo ng konti para medyo, wag sobra. Tapos closer kayo. Yan, okay, good sa pwestong yan. Hold lang po Kuha lang ako ng shot sa paa. Okay, ready tayo. 1, 2, 3, go, mabilis, go. Tuloy lang. And cut. Okay, goods ako doon. Ma'am Jen, meron ka ba? Okay, sige. So yun yung Mafia Walk. Ginamit ko is yung 85 1.4. Medyo mahirap talaga siyang gamitin kung nagsisimula ka palang gumamit nito. Ganito naman yung magiging itsura niya kapag pinagsama-sama na natin yung mga shots. May gusto pa akong ipagawa gamit itong 85. So yun yung gagawin muna natin ngayon. It's something like Mafia dating pa rin. Mafia pa rin yung dating. Pero pagkatapos ni Ma'am Jen, tsaka natin gawin. Hiningal ako. Sige. Sa part na to ay medyo mas mahirap na yung gagawin ko. Kaya hindi na nakakapagtaka kung medyo pumalpak ako. And yes, kahit ako, may natutunan din sa pagkakamali na to. At maya apply ko na siya sa mga susunod kong shoot. At kung ano yon, tara samahan nyo akong alamin. This time, dodoblehin ko ang foreground at mga elements na pwedeng humarang sa pinakang focus ko. Remember, ang focus ko ay na kay groom. Habang sinushoot ko siya na naglalakad, haharang ang mga groomsmen. Kasama na rin yung mga dahon na nandito sa paligid sa harapan ko. And ipapakita ko muna, then explain ko sa inyo later. Sige, ready tayo Medyo mabilis po 1, 2, 3, and go. Then groom, tingin sa camera. Tingin sa malayo. And cut. Oops. Napansin nyo yun? Hindi yung muntik na ako madapa. If nakatingin kayo sa shots ko, yung focus biglang lumipat sa kung saan man. Muntik na ako madapa. Okay, sama-sama take. Tama man o hindi yung shots, ang palaging instinct ko ay kumuha ng take 2. Different angle ngayon kasi close up ko na siyang kukunan. Yung out of focus kanina, hindi ako nababother doon kasi madali yung solusyonan kung meron kang 2 shots palagi. At ipapakita ko sa iyo kung paano. But first, check nyo tong take 2. Hold lang po Okay, ready tayo. 1, 2, 3, and go. Then groom sa camera. Tingin sa malayo. And cut. Okay, goods yun. This time, mas makikita yung out of focus sa take 2 kasi mas close up na siya. Pero sa final output naman, kapag pinag-combine mo yung dalawa, hindi mo na yun makikita. Gaya nito, pakita ko sa inyo. Ganun lang, mabilis lang kasi siya. So, okay na yan. Problem solved na tayo dyan. I-left aside na natin yan. Kasi ang pinakamali talaga dito kung bakit hindi dumikit ng husto yung focus is dahil naka-aperture 1.4 ako that time. Kung gagawin ko siyang at least siguro 2.8 or f4, kakapal yung focus niya na kahit lumipat pa sa groomsmen, hindi mo na yun mapapansin. Pero sometimes kasi sinasadya ko na naka 1.4 para blurred yung mga foreground na haharang. And hindi ko talaga kinasanayan na palitan ng aperture kasi tuwing pumapalpak ang autofocus, mas kinasanayan ko mag-manual focus na lang. Kagaya ng shots na to, hindi talaga pwedeng hindi ako manual focus dito kasi sobrang dami ng element sa paligid. Pero kanya-kanya naman tayo ng pamamaraan. Depende yan sa'yo kung alin yung mas madali. Basta pinaka bottom line dito is usable yung mga shots mo. May konti mang mali, basta okay pa rin siya sa final output, hindi siya magiging problema. And speaking of pagkakamali, gusto ko lang iparating sa'yo na huwag kang matatakot dito. Sa bawat shoot ko nga palagi, meron ako niyan. Basta palagi ka lang dapat may solusyon. Kung di mo ma-perfect yung ginagawa mong shot sa ngayon, just move on, gawa ka na lang ng iba. Mape-perfect mo din naman yan kung palagi mong ginagawa. Ngayon tignan mo kung gaano to kabilis. So yun lang para sa video na to. Kung gusto mo pa ng iba't ibang mga technique sa pagsushoot,
watch ka lang ng iba ko pang mga videos dito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, feel free to like and subscribe and pakihit na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod nating content. So again, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!